Babala sa mga kumakain. Ang video na inyong mapapanood ay nakakasuka. Ito ay dahil sa matinding sakit na nadiskubre ng mga expert doctor. Kung ikaw ay hindi sanay sa mga ganitong video, maaari mo nang skip ang video na ito. Salamat. Wala dapat nag-abroad ka, pre. Pre, magpuntinto naman ko diri sa mga tao dito sa Pilipinas. Bagay. Dagan magpasyente diri ko, dagan mga tanga-tanga lang diri ko, dagan yung mga balik lang. Bagay. Pre, ano? Kay paring Jico, unsa may lakwan anak? Oh shit. Ika na dislocate na kuan na bukog. Bro, dislocate na, pre. Oh, nya kay ikaw, special test man na. Kanang testingan yung mga abilidad, pre. Kanang pormaha mo. Bukog yung problema na, bukog. Hey, what happened? Marag dili, bukog na, pre. Marag Nope. siyang kidneys, bro. Nabalhin sa abaga. Nope. Bukog lagi na, pre. Marag, di po sa bukog na, pre. Kaya minaw na ko, yung mata siguro. Nope. Balhin sa lubot. Nope. Bukog na, pre. Ako, expert kay ko ano mga nga pormaha, mga diferensya ha sa mga nilihukan. Oh, tawag, bulak ko. Pigado na kay bulak ko. Bukog, gina. Uy, gino. Tumutaw nga lain ng diferensya na. Bukog na. Di ka, simple lang nakapamahol sa now. Tawag na to. Para mabala na to. Kung hawad ba yung mo examine na ng pasyente nga ng diferensya. Kaya ba, ha? Para, Jake! Yung buntag, as ka! Bang. Pre, sama ka na lang kayo. Hinali na. Tara ko na to na yung mungkon. Ayun lang ngayon sa Dok. Ay, nagdalik ko, Dok. Dalit. Okay. Oh shit. Na, tanaw. Ayan. Sa dito, Dok. Sige, para matambalan na ito na. Kaya po, expert mo eh, doktor eh. Sanay, may umati na ito na eh. Saan na ako? Kita na ako nila to. Ha? Mga gini ba? Mana? Rag, init nga, humukungok man. Rag morning, nagpalisod si mga ba? Ang klase ka sakit naman, de. Hilom lagi nih. Tidak. Oh, iya. Igit, dali, nakigit ka na. O, lagi nagdalik ko, Dok. Kaya nakaigit na ko sa shirt. Kate ka. Sama ka, oy. Bahala nagbukoy, basta laber boy. Bahala nagtakoy, basta laber boy. Bahala naglikoy, basta laber boy.